Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. Tawagin nyo na lang po akong Yumi. 30 na po ako at single for 2 years na. Nakatatlong boyfriend lang po ako, pero hindi naman ako naghahanap sa ngayon. Kung may dumating, salamat. Kung wala, okay lang din. One time po umattend ako ng kasal ng kaibigan ko. At andun yung ex ko, so nagkita po kami. Ex ko po siya 12 years ago, si Aljo. First love ko po yun. Nagkahiwalay po kami dahil nagkasundo kami na maghiwalay muna. Gusto po naming explore ang mundo, ang buhay. 18 pa lang kasi kami noon pero may pangako po kami sa isa't isa na kung magkita man kami ulit, parehas kaming single, edi go. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, salamat pa. Salamat sa pagpunta niyo sa wedding namin. Friend, thank you. Friend. Ikaw, Wala ikaw yun, Yumi. wala yun. Sino pa ba? Wala yun. Of course naman kasal to, Kim, thank you, Kim, ha? kumbaga once in a lifetime celebration. So, kaya andito kami. Sana mo gusto mo yung regalo ko sa'yo, nagva-vibrate yun. Nagagamit niyo yun, promise. Ano ba yan? Bakit? Parang gusto ko nang gamitin ngayon. Mamaya, di ba honeymoon? Ay, teka lang, may bisita pa pala. Uy, Congratulations. Oy, thank you! Andito ka, Aljo! Oh, Sige, doon muna ako Uy, teka lang! Wait lang! Ay, Muling ibalik. Hindi, luma pala yan. Babe, ano ka ba? If ever you're in my arms again, this time I love you much better. If Uy, ever you're girlfriend ko pala. Si Mina. Ay, talaga. Sige, dun muna ako. Teka lang, may girlfriend pala pakilala. Hi, ako nga pala si Mina. Sinong tinutokso nyo? Ay, hindi, wala. Tinutokso namin yung sarili Tukso, na. Bakit kaya ba? nga, oo. Bita ako, thank you sa pagpunta. Tsaka bakit may kasama ko iba? 2 seats ba yung inalat para sa inyo? Kasi kami 1 lang eh. Uy, ano ka ba? Ikaw yung kinasal, di ba? Teka lang. Sino yung husband ko na basta, thank you sa pagpunta nyo, ha? Wala yun. Sige, doon na ako. Uy, kumusta, Yumi? Okay lang. Si Mina, si Yumi. Nice meeting you, Mina. I'm Yumi. Nice meeting you too.
nagkakamali. Ikaw yung ex ni Aljon, di ba? Anyways, past is past. Never discuss. Past is past. Huwag ka lang maglaslas. Hoy! Ano ka ba? Joker pala to. Joker pala yung girlfriend mo. Ayan mo na. Sige, dito muna kami. Sige. Ako din punta ako Nice dun to sa see you coffee kiosk. Nice to see you again. Okay. Uy, mag-first dance na pala kami. Tagal lang ha. Alam niyo po kahit ang awkward ng mga panahon yun sa kasal kasi kasama yung girlfriend tapos tinutokso kami. After nun, nagkaroon kami ng connection ulit ni Aljon. Kinuha kasi niya yung bagong Viber number ko. Tas, Pinigay naman. binigay ko. Ba't ko naman di bibigay? Hindi naman kasi ako bitter. Tsaka hindi ko naman iniisip na baka lang kailangan niya. So yun nga po, nag-usap kami. Nagchat-chat, minsan tumatawag. Like, hello. Sabi ko nga, wag niya na akong i-chat eh. Pero makulit po si Aljon. Mars, busy ka ba dyan? Hindi ka pa tapos dyan? Asan ba tayo? Sa opisina. Okay. Hmm. Ayan, wala kasi Sorry na! late kasi. Late kasi Hindi siya. pa ako tapos. Mag-OT ako ngayon. Inutusan ako ni boss na tawag dyan, May bisita ka. bisita. Guess who? Ano sabi mo? May bisita ka nga. Ano ka ba, trabaho, bisita? Diyan ka na nga, nagtitrip ka na naman. Andun sa labas, may bisita ka nga. Butan mo. Ay, nako, ayoko. Kung gusto niyang pumasok, bisita siya. Wala naman ako na-expect today. Papasukin ko. O, lalabas ka doon. Trixie, seryoso ka ba? Oo nga, labasin mo na. Sige. Niloloko mo ko Ma'am, may bisita po kayo, ma'am. Sino po? Aljo daw. Aljon. Aljon? Sabi mo wala ako. Bakit Aljon tawag mo? Aljo yun eh. Sabi mo wala ako. Kuya, Ma'am, sinabi ko na ma'am, nandito ka, ma'am. di mo muna tinatanong sa akin. Protocol yun, di ba? Ma'am, sorry ma'am, Ikaw nakausap kung- na kasi siya ni Ma'am Trixie kanina. Ako nagsabi na nandito ka. Trixie, bahamak ka eh. Puntahan mo Ako na. pag ako naging na-issue dyan may girlfriend Puntahin mo niya. na, para matapos na yung usapan na yan. Go! Sige nga, tara samahan mo ko. Ikaw na! Ba't Hi, nagpunta ka? pasensya. Oo, pasensya walang talaga. notice. Ano lang. Nag-chat kasi ako, hindi ka nag-reply na dadaan ako kasi may dinaanan ako dyan sa... Kasi parang niloloko mo lang naman ako. Aljon, ba't ka nagpunta dito? Bakit? Aljon, ayoko ng gulo. Ayoko masugod dito ng babae ng girlfriend nyo Wala naman tayong Tahimik ginagawang yung masama buhay eh. ko Bakit ka po mo, hindi naman ako grade 1. Ano bang Sabi ko, tigil. Aljon, mag-usap nga tayo. Huwag mo na ulit gagawin to. Tigilan mo na ako. Ayoko ng gulo. Hindi naman kita nangangumusta lang. Nagkataon at saka... May chat naman, di ba? Nagsabi nga ako na magkape tayo kasi nandito lang ako sa vicinity mo, sa area mo. Hindi ka naman nag-reply. Oh, basahin mo. Andyan. Nagtatrabaho kasi ako. Hindi ako mahilig makipag-chat Kasi habang trabaho. pa-out yun na daw. Chinat ko si Trixie, pa-out yun eh. Ayoko. Aljon, umalis ka na. Parang awa mo na, ayoko ng gulo. Tahimik yung buhay ko, past is past. Sabi naman, kakape lang eh. Wala naman tayong... Hindi ako inosente pa sa kape-kape na yan. May ibig sabihin yan. Sige na. O kain na lang, gusto mo. Ayoko. Saglit lang oh. Ayoko. Papasok na ako sa loob, nakukulitan na ako sa'yo. Pasensya ka na ha. Kung naging makulit ako, May sasabihin ka pa ba? ayun, pasensya na. Sige, pasok na ako.
Valentine, sa mga oras na yon, aaminin ko po, parang kinikilig ako kasi para puntahan ka sa trabaho, di ba? Gusto talaga mag-reach out ng tao, pero ayoko nga ng gulo. Kahit sa mga pagkakataon na yun, parang gusto kong pumayag. Kasi kapi lang naman, pero may instinct ako na nakugulo to. At ayoko ng gulo kasi napakapayapa na po ng buhay ko. Hanggang sa hindi na po ako nagre-reply sa chat niya. Hello, sige na. Kape lang naman eh. Ayag ka na. One time lang. Alam mo, hindi ko na sasagutin yung tawag next time. Ang kulit mo eh. Hindi ko na talaga sasagutin. 3 buwan na ako nangungulit sa'yo. Oh. Isang beses lang oh. May sasabihin lang ako sa'yo. This time, promise. May sasabihin na talaga ako importante. Weekend, wala kang pasok. Alam ko na yung day off mo. Tinanong ko na yan kay Trixie. Sige na, please. Sige na. Isa lang ah. Oo nga, isa lang. Ba't ka na? Ayoko na. Wala. Natatawanan mo ako Hindi kasi ako- marupok ako. Hindi. Sinabi ko ba na Ba't ka natawa? hindi. Nakaka-insulto, wawag na. Happy ako dun, ha? Hmm. Wala ka dyan? Bablock ko kaya to. Hello. Di ka titigil. Hindi ako tumatawa. Tunawanan mo Masaya ako eh. ako. I'm so happy na pumayag Feel ka na sa feel wakas. mo naman. Sorry na. Hindi yun yung ibig sabihin. One time lang. Sige na. Ayoko ng gulo, Aljo na. Oo, alam ko. Alam ko. Kaya, Saglit lang. Kapi lang talaga. Ako hindi na ako order. Mas pag umorder ako, tatagal pa eh. Sige, saan? hindi, mag-order ka. Para, Saan? kahit saan. Ikaw magsabi. Kung wala kang plano. SP. Oh, sige. sige. Game. Okay? Bye. Bye. Makalipas nga po ang 3 buwan, napapayag niya po ako. At nagkita nga po kami. Yan lang order mo? Sabi ko sa'yo, Aljun, mabilis lang ha. Ako Day nadamay off mo. Alam ko wala kang pasok. Oo, wala akong pake. Wala kang pake kung day off ko. Grabe, napaka-suplada mo na. Hindi ka naman ganyan dati. Hindi naman ako suplada. Matured adult na tayo. So, ayoko ng gulo. Ano, bakit ka nakikipagkita? Pag ako nagalit talaga sa akin yung girlfriend mo, ha? 5. Ang tagal. Wala kang dapat kabahala. Ano Kaya ibig nga- sabihin? Hindi siya selosa, ganon? Wala na Bawal. kami. Ha? Wala na kami, matagal na. 3 months ago na yun eh. Matagal na yun sa'yo. Grabe talaga kayong mga lalaki, no? Matagal na yung 3 months. Hindi ka man lang, give yourself a chance naman na mag-move on. Matagal na yun. Eh, Grabe talaga 3-month magpalit ang mga rule. lalaki. 3-month rule. So, lagpas na nga 3 months eh. Magpo 4 months na nga eh. Wala na. So, After nung kasal na yun, wala what na do rin you kami. mean? Diretsa na tayo. Kaya nga naman ako nangungulit sa'yo kasi gusto kitang balikan eh. So, after ng kasal na yun, sige, bigyan mo ako ng timeline of events. Siguro after a week, wala na kami nun. Bakit? Sinong nakipag-break? Parehas. Parang, Hindi, may nag-umpisa, hindi pwedeng parehas yan eh. May nag-umpisa. ako, Anong dahilan? ikaw. Sinabi mo sa kanya. Sinasabi ko na eh, gugulo eh. Hindi. Alam naman niya, naramdaman naman niya nung nagkita kayo dun sa kasal. Kaya pala may nagsastock sa stories ko eh. Dami account. Siguro siya yun. Siya siguro. Pero, wala na akong pakialam dun. Alam niya ba? Alam niya. Alam niya.
Wala namang tinatago eh. After, sa kasal ba yun? Dahil sa kasal ba yun? Dahil ba sa pagkikita na? Sorry gusto ko Oo. lang malaman yung mga detalye. Anong meron nung... Na-realize ko lang na talagang siguro matagal na rin tayong hindi nagkita pero ewan ko lang. Hindi ko maintindihan yung sarili ko. Yun kung may chance pa rin ba ako sa'yo. Alam ko naman, mahirap, magulo kung may sitwasyon pa ako tapos guguluhin kita. Oo, Kaya- medyo panggulo ka eh. Bakit? Oo, tumustorbo ka sa day off ko, yayain mo ako. Sorry na. So ano? Pero alam mo, sa POV ng girlfriend mo, red flag ka. Red flag ka rin sa akin kasi wala pang, may plano ka na, hindi mo pa man siya binibreak. 'Di ba? Red flag yun. Hindi. Tapos, red flag din dahil, kala mo siguro kikiligin ako na ako pa rin. Pero ibig sabihin, habang may karelasyon ka, ako yung iniisip mo. So, red flag ka. Ang lala ng pagka-red flag mo. So, pwede mo rin gawin yan sa akin. Hindi ko alam. Sobrang red flag mo. Ang pula-pula mo. Sorry. Alam ko. Siguro nga. Wala, ano lang naman eh. Suntok sa buwan lang naman to eh. Kung may chance pa rin. Pero, yun na nga, hindi naman kita pwedeng pilitin eh. Red flag ka kasi. Okay na? So, wala. Wala talaga akong chance. Tsaka nanliligaw ka sa Starbucks. Wow, bagets. Chat mo ako pag uwi. Tumawa ka na naman. Hatid na lang. Nagpatawa ka eh. Hatid na lang kita. Okay sa'yo. Mukhang ko pa rin, kaya ka in love eh, no? Shit, talaga, atid mo ako. Papuntahin mo ako dito. Gusto mo na bang umuwi? Hindi, ayoko. Ayoko umuwi. Kakape ako. Sige. Mauna ka na, magkakape pa ako dito. Hindi, dito lang ako. Sabayan kita. Metro's #1 Love Radio. Basic!